Good afternoon everyone. Good morning, good evening, wherever you are. Because mayroon tayong iba-ibang oras. So, dito sa Australia is afternoon, 2 o'clock, 2 p.m. So, sa Pilipinas is about 12:30. So, magandang tanghali dyan. Kain lang tanghalian dyan sa Pinas. Good afternoon and thank you so much guys. Before I'm going to start, what I'm going to do is I just wanna say hello to all of you guys and thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Keep on watching guys. I'm doing this afternoon. I'm going to bake a multigrain loaf. Kasi ubos na yung lakas kumain yung asawa ko sa bread. Kaya simula na, tara na, join me. Sabias bread, join me. Let's get going. So I'm going to measure the multigrain flour. So I'm planning to make 2 loaves, so I have to make 5 cups. So that's 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Let's do it. And guys, multigrain is nice. 2, 3. Yan, ito lang muna. Tapos natin. Mahiwalayin naman ito. Tatlo. So, 5 natin. 5 takal. 4 na takal. Takal. Masama yung takal sa Bisaya, guys. Takal, 5 takal. Ayun. So, balik natin sa lalagyan. No edit ka. Diretsuhan sa walang editing. Kahit 5 natin 5 cups maglagay tayo naman go ahead. 1/4, some 1 tablespoon. But I need more. Okay. Pwede ka naman gumawa ng sarili mong magpaano nga ako. Ayan, ito. Ayan, dalawa. 1/4. 2. Tablespoon kasi yun. Okay na natin sa lalagyan. May nagbigay guys. Commercial tayo Commercial. Ayan, banana. Ayan, banana. Saba. Dapat ganito dapat gawin sa Pilipinas. Kasi pag yung hinog na yung saba mo, yung saging, dapat kung mayroong storage sa freezer na lagay. Lutuin. Parang niluluto muna, tapos palamigin. Then, freezer para stock, para hindi siya saba, yan, saba. Sarap niya, gawa tayo ng lumpia. Yung kaibigan ko drop ng saba. Yan. Thank you so much sa you, my friends. Saba. Ayan. Halo-halo na tayo, Tapos lagyan natin ng salt. Salt lang. Kasi ayaw na nasawa ko na iba. Lagyan ko lang 1 tablespoon of salt. Yan guys, lagyan natin ng salt. Salt. Yan, salt, walang sugar. Tapos the water is 250 ml, so about 500 ml. So tunawin ko yung salt bago ko ihalo dito kasi maganda yan. Yan. Tapos kailangan tubig na right temperature, hindi siya malamig. Kasi malamig dito natin about 36 Celsius.
Sobrang lamig ng tubig. Hindi mag-ano yung yes. While nagpaano tayo sa tubig, halo muna natin siya. Ayan, kasi di pa maano yun. No butter, no sugar, just salt, no egg. Ayun lang. Kasi gusto na yung ano lang. Yun. Halo natin yung yes. Pwede mo naman ipatuan ng tubo yung yes. Pwede rin direct lang. Init. Oops. Okay. Wow. Old enough to be a mother. Ay, mother na tayo. Mother for all. Mother for niece and nephew. Pwede na natin itong kamayin, guys. Kamay. Tanggalin natin yung singkil natin. Yung rings, mamaya mahalo pa sa bread. Sa bread. Ooh, bread. Ayan, bread. Ayan. Nagbugas na ako bago ako mag-press. So, kumain natin. Basain natin ang kamay. Basa lang ka lang. Tapos, ano natin na? Sticky siya lang. Sticky lang. Tiba yung lang. Sticky sa siya. At lang yun. Ayan, ayan kami natin. Stick na siya. Ayan. Basahin natin ng konti yung kamay natin. Lagyan natin ng konti. Hawal na. Para ano. Simple kneading. Roll. Malabas din yan. Maganda din yan. Diba? Now I put 2 tablespoons of olive oil. Instead of butter, you can add olive oil. Dalawa lang. Sabi ng 3, but dalawa lang. 2 lang, 2. Halo tayo. Halo. Halo masa-masa. Yan. Magsama-sama rin yan. Ayan guys, so ayan. Nagsama na sila. Ayan, ano natin. Ayan, doble na siya. Kaya, alamin na natin siya. Ayan. Alamin natin siya. Ayan. Alamin siya. Ayan. Stretching siya, stretching. Ayan, ganyan. Siya. Ayan. May. Ayan. Dito kasi may trabaho pa tayo. Trabaho pa. Trabaho pa si Inday. Ayan guys. Diba?
Gawa tayo ng dalawang loaf na multigrain bread. Yan, dami gadot. Nag-ano na din yung mga multigrain, yung mga liso-liso dyan dyan. Yung mga liso-liso dyan. Hati nga natin siya ng dalawa. Hati tayo ng dalawa. Kaya ng pagkaan. Magtugot na siya. Enjoy lang, enjoy. Ayan. Wala pa tayo. Ano? Wala pa tayo. Magulo tayo sa atin. Ang natin is Filipino way. Sana talagang ano siya. Dalawa. Ayan. Ayan. Parang dalawa yata. Ayan pala siya. Ayan. Takbo na siya, oh. Stretch na. Ayan. Yun na yan, bing. Lock-bread natin. Ayan, lock-bread. Stretch natin, stretch, oh. Sarap ang pagkagawa. Masarap yung walang sugar. I just put 2 tablespoons. Oh, pwede ko. Yan. Inumin natin para bubuong dalawang loaf. Yan, lumabot siya. Tapos ano natin siya ng dalawang. Kailan hindi siya para magustuhan ng ating asawa. Kailangan square daw. Sabi nung ano guys, may nakita kong i-lubricate lang yung ano. Ito lubricate, lagyan ng kunting mantika i-dry. Iba naman yung lubrication ng word. Lubricate. Yan. Yan natin ha. Lagyan natin siya ng grace na pan. Not lubricated pa lang. Just grace pa lang. Meron tayong dalawang loaf na multigrain bread. Ayan lang. Yippoo! Ayan. Set aside for another 30 minutes. Alexa, set timer 30 minutes. Alexa, say timer 30 minutes. 30 minutes. Starting now. 30 minutes guys, be back. Ayan, lumubo na siya guys. Yung dalawa kong ano. Ready for my husband. Ayan, kasi nagbabaon siya ng bread. So, kaya kailangan parang wabli na siya. Ayan. Sabi ko, maganda pa siya pag almond flour. Ayan ang almond flour. So, mga multigrain flour. Kasi may mga liso-liso na. Okay guys. Ready na. Sarap na ito malambot na. Yan. Lagyan na natin sa ating oven na pa. Yan.
Not a successful day today. Alright, alright. Ano yun lang, 24 minutes while I'm going to work. So, subukan natin kung kaya ba. Kaya, yan ah. Yan ah. Successful guys. Thank you so much. Alright guys, successful ang aking paggawa ng multigrain loaf bread. Kasi yung asawa ko nagtatrabaho na siya. Magbabaon siya ng sandwich eh. So, ginawa ko is loaf. Hindi yung bread roll or ano. Kasi gumawa ako kahapon ng bread roll. Hindi naman siya mahilig ng maraming butter at saka sugar. Kaya ginamit ko is water, 500 ml na water. Yung kailangan itry mo yung water kasi dito malamig na eh. Pero medyo lukewarm. Not hot, not cold. Yung sa gitna. Tapos yung ano ko, yung yeast ko is 2 tablespoon and 1/4. Then yung flour ko is 5 cups kasi kung isang ano lang, isang loaf, 2 cups and 1/2. Yan, 2.5 cups. Yan. Kaya guys, thank you so much for subscribing. To all my viewers out there, please keep on watching and follow me. And please don't forget to like and share and leave comment kung mayroon kayong gustong itanong sa akin. I'm free to answer you guys. Please don't forget to click the thumbs up and the bell button. Thank you so much and God bless and thank you and bye-bye. Gavia's Vlog. Bye. Successful.